good morning everyone. Good morning. Guys, nandito tayo ang init-init. Bibili tayo ng iihawin. Punta tayo sa palengke. Oh, ayan, di ba? Hindi ako nagayos pero at least mag-sunglass lang ako para di makita yung mata kong nainitan. Kasi alam nyo, mainit. Paano ka mag-rikutitos ng mukha kung mainit? Ha? Ang init-init? Magkakahulas-hulas yung make-up kung mag-makeup ka ng ganito. Huwag nang mag-genarte, ganyan na lang. Oh, ayan, ang daming isda. Pero gusto namin sunghan. Wala naman yatang sunghan. Let's go and see. Let us see. Tingnan natin guys. Ang kanilang palengke dito sa amin. Tingnan natin ha. Kung may malalaki, maihaw. Tingnan natin. Yung malalaki, tulingan lang, yellowfin. Ay, may ano. Oh. Wala naman yung mga sunghan, ganun. Yung sunghan sana. Yellowfin, ma'am. Huwag na maligyag sunghan. Masog ba? Paano dito? Turingan dagko, napigat mayo. Sunghan among ipangita. Sunghan. Itong hapon. Hapon di ay. Kani pang prito man eh. Kani sarap ni. Sabaw og sinog ba, gwapo ko na eh. Oh, Sabaw sabaw. Kinilaw. Gusto mo yan isog ba? Pili na sunghan. Tulingan, Ano? pwede po. Unod kisa na isog ba? Hapon ni Lami. Tamis kayo na isog ba? Di ba, sugba ko na yun, dawi. Oh. 200 ang kilo. Gamay na, nagba nato niya. Ha? Buuntang malaki na yung sugba nato ba? Kumuha ka na yan ng 1 kilo niyan. Yan. Pwede man nagsabaw, pwede po nang inununan, pwede po prito, tanan, pwede. Sugba, pwede. Rawad ka na eh. Basta po niyo. Mataan. Sugba, pirito. Tagpila man na? 280 ang kilo. 280 daw ang kilo. Kani di tagpila? 200. 200. Kuha ka na 1 kilo. Sa kilo. Oh. Ayan. Ano ba tulingan. 180 diri. Mas barato lagi diri. Mas barato diri 180. Pila kilo yan eh, boss? Kaya, 200 din na tanan, boss. 200 daw. GS mo na, 200 mo na. Ang gandang tignan. May nagkukuan pang sugba. $180 sa pikas. Puros. Ha? Ang ano ko, sabaw. Nagkasabaw. Pero 180 sa iyaha 200 sa iyaha. Hindi ka nagsuroy muna. Wala rin ka na, may panic punta. Anong ano para sa labi ko na yung mga bagat panic. Sugba ba? Murad naman akong kwan. Ito makakita na yung ano. Ano? Dito sa bawo, malayo mo. Kaya nga sa daw. Murad akong kwan. Wala, diliit ng Wala, muna. 200 na, sir. Kaya, 200 ba? Kasi laki na ng tampo. Ang liit. 200 na. Wala. Bilog na eh. Sa may nga, di ay ang tulingan nga nga na. Bilog na tulingan. Bilog, lingin. Lingin ba yan? Oh. Lingin. Mo na lingin. Lingin. Oh, lingin, lingin. Oh. Lingin. Round. Ayan, Gano'n yan. mo siya? Wala. Tagpila kilo dito? Lingin. 260. 260? 360? Ito. Biko Duha lang, duha. 360. Ganun duha. Ha, Okay na, duha. Na. okay na. Sugba na to. Yan. Oh, balik mo na yung meron na siyang bariyan yan. 235. Ha? 235. 235. Tarong mo yan, ha? 200 na lang. Sila na na. Oh, 400 na lang. 435. Kaya, pinagkaroon siya sila. Oh. Kaya sila, dumili. Ha? Dumili na. Ayun. Ayun. Sige, sige. Ayan. Ayun. May dagko sila laging kuha ron. Mga dagagmay lagi. Okay. May dagko. Sa ano na? Okay na. Okay na na. May itong Okay, may sunghan di okay na. Basta't makaraos ng tanghalian na may sugba. Sinugbang isda. Nandito tayo May dagat diyan Ang ganda
papunta ng Panglao. Tapos, ano pang kailangan natin? Yung sunghan sana. Layo naman kasi ng dao. Ano na kaming bumili doon. Tsaka na lang, next time. Sobrang init. Summer na summer na summer. Grabe. Summer na summer na summer. Ano yung salitang yun? Fresh talaga. Fresh na fresh. At saka good news ha. Ang mura na lang ha. Katulad nito. Ito mataan. Super sariwa. At ang ganda. Oh, shiny, shiny. Alam nyo kung magkano na lang? 200 na lang. Dati 380 yan. Wow. Very nice. Galing ha. Tapos ako naman ay nag-prepare dito ng pork ribs barbecue. Ang sarap. Wait. Gagawa raw ng kikilawin. At saka ito ihanda ko na rin yung ating broccoli. Ewan ko kung mag-broccoli with pasta ako ngayon. Or ganyan na lang. Kasi may kanin pa eh. Huwag na lang magpasta. Ito yung ayan guys oh. Ay, ang bango ng pagka-marinate ko. You see that? Alam mo naman, yung expert na nagtimpla, kaya masarap yan. Mamaya kain tayo doon sa piknikan. Picnic tayo doon sa tabing dagat. Let's go! Let's go mamaya! Let's go! Titignan ko yung iihawan namin. Kasi nasira yung ihawan namin nung bagyong Odette. Eh, hindi pa nakagawa ng bago. Kaya ngayon, ang improvise na ginamit ay yung paso na yung cement na paso, yung concrete cement na paso. Ngayon ay ito naman yung bagong screen na nilagay. Oh, nakita mo? Oh, ang dami nang dahon eh. Naglagay kami guys kasi nagsasuffer yung mga tanim. Kaya ayan, awa naman ng Diyos, hindi naman sila yung nasusunog talaga grabe. Hindi grabe ang sunog nila. Kaya ayan, at ako'y magsusugnod, maglagay ng kahoy dito sa lulutuan namin ng grilled tuna. Yes. Ito ngayon ang nilagyan namin ng lutuan. Kaso mo nga lang natunaw na yan. Pumunta kasi kami ng palengke, bumili pa kami ng tuna at yung tamarong, yung mataan. Ngayon, maglagay tayo ng ayoko na doon, hindi ko na ipagpatuloy doon ang magluto, doon na lang sa kitchen. Meron din kasing yung ihawan doon. Magpakahirap tayo, wala yung pangsugnod ko, nandun pa sa kabila. Magbubuhat pa ako kasi yung trabahante hindi niya inilipat dito. Sabi ko, ilipat kahapon. O ngayon, wala. So, balik tayo sa kitchen, guys. Let's go. Pero naipakita ko yung garden, na meron ng screen. Ayan, meron ng screen. O, okay na. Magluto dito na lang. Meron tayong ihawan dito. Ito nang gamitin natin, this one. Wow. Maganda sanang mag-ihaw-ihaw doon kung malamig. Eh, ang init, sobra. Pangit, tayo ang unang maluluto doon. Grabe, ang init ngayon. Sobra. Gumagawa ng kinilaw. Raw fish na kakainin natin. Masarap yan. Fresh na fresh. Tingnan nyo, fresh na fresh yan. Tinatanggal yung yung tingik. Yum. Ito na. Naka-ready na ang ating kinilaw. Wow. So. Wow, ang lamig ng wine. Ayan na. Naku, pinatalastas na naman. But sana kung bigyan tayo kahit man lang isang tagay. Okay. Ang sarap ng sibuyas kasi mura-mura na. Ang daming sibuyas dito. Obviously, mura na nga. O, ayan o. Uy, hindi matusok pagka ganon. Ayan. Ayan. Kaya lang, walang sili. Sarap. Saan? Sama siya ng sili. Tingnan natin kung meron. Aba, meron nga. Wala raw, sabi niya. Narinig ko eh. Ayan. Ang dami. Ano pang gusto mo? Sarap. Tama na yan. Sobrang angang na yan. Kulang yan. Dami pa dyan, oh. 10, 5, 6, 7, 8. Ano ka naman masyadong 20. mayabang. Dami oh. Dami pa dun oh. Tama na, sobra na to.
Okay, let's go. Uy, ang ganda nga ni Popeye. You see Popeye? Ala, nainitan na siya pero at least meron namang screen. Ayan oh. Nakakawa ang mga tanim ngayon. Dahil nainitan. Grabe no? Saan ang sili? Diyan na sa loob, tingnan mo. May sili na. Uy, ang sili. Ayan guys ha, matapang ako ha. Kainin ko with the sili ha. Pakita ko sa inyo. Yum, yum, yum. Ang hang. Luto na ng mga baso. Oh, kundi. Ang baso na sila. Ayun tayo guys. Yes! Happy Sunday! Mapait-pait. Mapait guys, mapait. Mapait pala ang wine. Ngayon lang ako nakainom ng wine guys. Yan, ganun pala lasa. Ha? Ganun pala lasa. Oh, ito oh. Look at this. It is Kinilaw Mukbang. Ang sarap. Ay, pinrepair na ito guys. Isinaksak na. Kaya tayo ay magluluto na ng inihaw na tuna. Ayan, yung ang tawag nila dyan ay tuna bilog, tuna lingin. Tulingan nga lingin. Lingin ang tawag nila dyan. Ayan. Luto na siya. Tapos dito naman, yan ang isunod natin ilagay. Sige. Muusok na. Wow, ang bilis naman uminit. Oo. Ang galing ah. Yan lang pala yun, magsugnod-sugnod pa dito. Oh my God, tayo ang unang maluto dun sa labas, kaya dito na lang tayo sa bahay. Ayan, ang init sa labas. Sobrang ngayon ang singaw ng init. Ano ba yan? Ang lakas naman ng kahul niyan. Okay, so ayan. At mamaya kakain na tayo. Sarap na ng ano niya guys. Tagay-tagay na siya. Ha ha ha. Kaya na siya. Ayay, ang sarap ng ano, kinilaw. Sarap. Kaya na. Kaya na. Yan lang, okay na sa akin kahit walang kanin eh. Ay, oo. Ang sarap. Tapos yung inihaw pa, ayan, complete na. Kompletos recados na mamaya. Ito, halo-halo na ang iniinom nito. Trinay ko lang yun kasi Hindi ka ba magpururot yan? Wine, mas maganda para tapos orange, tapos kinilaw. Wow! Sari-saring mga mainom itong makanyang tinetik at may aso doon oh. Itong asong to, napakakulit, sunod na sunod kahit saan. Yan, charm. Want wine? Oh, it's Sunday, it's relaxing day. Tingnan mo yung tayo lasa ay- ng kung gusto mo yung Bakit? Wine and then orange? Ganun ba yun? Try ko raw. Anong taste nun? Ha? yung series yan, di ba? This one, wine and then orange. Mapait na wine. Maasim na matamis na orange equals
I don't know. Ayan, kain na tayo guys. Okay, magpaalam na ako. Nandito na yung mga pagkain. So, para makakain ng maayos, ay magbabay na ako. And then, naamoy na yung barbecue pork ribs. Tingnan nyo naman yan, oh. Okay. Bye-bye guys. See you again on the next video. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, come. Bye-bye. See you. God bless. Okay. Tayo na tayo at kompleto na ang nalutong ulam. Okay. So, see you later. See you later. Bye-bye.